welcome back mga isko at mga iska. Ayan, ngayong umaga po ay pupunta po kami sa aming farm. Yes, doon po sa garden sa Banti na nanay at tatay. Ayan, dadalawin natin sila doon at palagi na silang namamalagi doon dahil nga sa napakalawak na taniman doon ng garden. Ayan, tapos may mga alagang baboy din doon kasama na yung iba pang mga alaga. Yes, basta may alaga. Ayan, nandito na tayo mga isko at mga iska. Tara puntahan natin yung mga alaga namin ditong mga biik. Yes. Ayan, may 11 kaming biik dito. Actually 12 to, pero 11 na lang dahil kinuha na yung isang tawag dito biik para pambayad doon sa naggaba. Ayun. Ano ba yung naggaba? Yung nagkasta. Ayan oh. Wow, ready na yan para sa mga pistahan. Ang lalaki na. Tamang-tama lamang po ito hanggang mga August pag 4 months. Ayan. So, pwede po kayong bumili dito. Wow. Ang ganda po ng tanawin dito at ang ganda po ng kalangitan. Ayan, ito po yung napakalawak na taniman ng gulay nila nanay at tatay. Ayan oh. Wow. Alam nyo po ba na mahigit 1,000 puno yung nakatanim na mga talong dito. Ayan oh, ang lawak. Pagkadin ko kay tatay, parang nasa 1,300 puno na yung talong. Tapos yung pakwan, mga nasa 14 packs. So dadagdagan pa dahil napakalawak nung hinawan. Yung hinawan yung dinalsan. Ayan. Ayan oh, mula dito. Ayan oh. Ito dito hanggang doon. Grabe, mahigit 1,000 puno po yan ng talong. Ayan o, ang lawak talaga. Tapos may taniman pa dito ng pakwan. At ayan, malalaki na po yung puno ng talong. So mga ilang linggo na lang nito at pwede nang mapitasan. May mga bunga na nga eh. Hanap tayo ng bunga. Ayan o. Ayan guys. Ito o. Yan, mayroon ng bunga. So, ang gandang tingnan. Ito po yung mga, yung karaniwang ginagawa namin dito sa probinsya. Ito po yung kinabubuhay namin. At ito din po yung pinang-aral sa amin. Pagtatanim o paggagarden, ayan. Grabe. 1,000 plus na puno ng talong. Dati nga na ako dito na ayan oh, may bukad na siya. Ayan oh. Alam nyo, ang hirap lang pag ganito, pag masyadong marami yung nagtatanim ng talong. Kapag ganyan na marami na yung harvest, karaniwang halos hingin na lang ang baba ng presyo. Naalala ko minsan mga nakaraang mga taon, hinihingi na lang hanggang 3 pesos, 5 pesos mula sa dito sa farm. Tapos pagdating sa market, ibibenta mas mahal. Ayan oh. Ang ganda. At ayan naman yung munting bahay dito sa farm. Ayan, dito po natutulog yung bantay ng farm. Grabe. Actually, hindi po sa amin ang lupa. Ito po ay pag-ari ng isang malapit na kamag-anakan namin na mabait po sa amin. Shoutout po kay Kuya Erning at kay Ate Margie. Palayan to, pag rainy season at tinataniman ng palay, ayan. Pag panahon naman po na mamaraka na, ayan, pinapayagan kaming magtanim dito ng kung ano-ano. So, kaya ganyan ngayong panahon po na tag-init. So hindi naman po makapagtanim ng palay. Ayan, nagtatanim dito ng garden. At hindi lang basta-basta garden, malawak talaga. Mantakin mo 1,000 plus kapuno na talong. Ayan, bukod po sa talong, mayroon din po sila ditong bukod po sa talong at pakwan, mayroon din po sila ditong tanim na ayan oh. Ito dito, sitaw. Grabe. Oh, may mga bunga na. May mga bulaklak na oh.
Ang bilis lang. Pwede na mag-utan. Ayan oh. Oh, ayan. Maliit pa yan. Huwag mo munang puduin. Ayan oh, ang ganda. Ayan doon oh, sa ano, banda, doon banda. Mga pakwan na yung tanim doon. Huwag na tayong pumunta doon dahil baka may matamakan tayo. At ayun, may bantay na aso. So ayan. Maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Ang aking pong payo sa lahat po ng ating mga kababayan, matuto po tayong magtanim ay di bero. Ayan, magtanim po tayo. Ito po ang aking hikayat sa lahat po ng mga nagsasabing sila po ay naghihirap. Matuto po tayong magbanat ng buto, matuto po tayong mag-inat-inat ng ating mga katawan, magtanim po tayo dahil gaano man kahirap ang buhay kung tayo po ay masigasig, kahit ano pong hanap buhay maaari po nating pasukin, kabilang na po yung pagtatanim dahil lalong-lalo na sa ngayon na mahal po yung mga bilihin, yung mga gulay, mahal po. Pati din po syempre pwede po nating mapagkuhanan ng mapagkakakitaan ang ating pagtatanim ng kung ano-ano sa ating kapaligiran. Ayan, thank you so much.